Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Dakol kitang mga pag-uro-istoryahan ngunyan pong Martes, kaya Diyos marhay na aldaw. Ano man tabian kasiributan, ngunyan na fet sa 22 kan Agosto kay 29 kan Agosto taon 2023. Ansa buya pong paglaom na sana po mahal na Diyos anipig paenot niya to permi sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday. Tingog kan banwaan na tabi nag-imbitar mag-iriba-iba kita sa kudalas 10:30 nin pagkaudto. Katuwang ta sa pagpresentar ka na istorya o kaya ka na programa na pag-iriba ta dyan mayormente sa News Team and Mega Force Patrol. Sa panginot kan sa tuyang Chief Reporter, Compadreng Jimmy Pading Alarmario asin Joshua Bino, Ans Galero, and si Compadreng Jomar Bien. Sa Manibela, yaon dyan, ang samuya pong piloto sa mobil. Ang mata sa kalsada, Henry Mata. Sa control technical sa AM band sa radyo, sa traditional radio, yan pong boses na nagkakadarangog nindo. Sa speakers kan sa indong radyo, si June Napolis, an minaluwas po kayan region-wide. Yan ang sa kuyang kapartner. Mantang sa newsroom, siyempre ang nanginginot dyan, the ever reliable. Ang talaga naman masasarigan, News Director Mardela, the man for all seasons. Me gusta mi así, me gusta mi así, me gusta mi así. And siyempre, Gusta mi katabang dyan si Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran, azin si Tresia Marilitana. así. Sagkod si Jimos Barrios, tarabang-tabang na po yan sa samuyang social media platform. Yan pong nagkakabara sa nindo sa Facebook. Yan na samuyang mga thumbnails. Yan na samuyang mga news release sa Facebook. Yaon dyan si Jimos Barrios. And siyempre sa internet, sa broadcast mi mantabi sa DCGB Live app. And siyempre sa DCGB News Online. Asin sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Sabayan po yan na nadadangog sa AM band sa traditional radio region-wide. Igwaman sa internet worldwide, netwide. In high definition, full digital stereo. Yaon dyan, Tresia Marilitana, ang minalusot kan sa muyang mga pandok. Asin programa sa bilog na kinaban. Ako mampuan sa indong servidor sa radyo sa indong Public Information Officer ng Bayan. Check 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Standby all units sa luwas. Makakaulay mo na niya to ang representante po kan Tercer Distrito kan Albay, si Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, because of a very urgent and serious concern na po ini to that effect. May kinaaraman sa pas-iorden kan sarong munisipyo, partikular sa Libon, Albay. Nasa linya na po, makakaulay ta via Zoom. Mahiling niya to, makakasabay niya to sa programa si Congressman Didi Cabredo. Congressman Didi, marhay na aldaw. Welcome to the show and salamat sa oras tabi, Congressman Didi. Hello, good morning, Tio. Good morning sa mga paradangog kang DCGB. Opo. Magayon ng paginiling sa Zoom, Yeah. Doon mo sa nakita na sa TV. Yeah. Opo. Congressman, salamat sa oras. We know your schedule hectic ka mo diyan nasa pagdangog kan budget deliberations. Now we go direct
kanakaaging aldaw, nahiling ko so post man ni Congressman Itay Nando, duman sa reaction ni Mayor Itay Nando, duman sa imong postman na he is urging na kunta na magkaigoning congressional inquiry with this series of killings sa Libon. Now all the while I was thinking na maigo kita ning congressional inquiry, and kasubangging matanga nahiling ko naan sa imong move na is mismo nang sa presidente ikatabi minahagan ning akudir para mas na maaksyonan ining killings tabi sa Libon. Why then diretso na po kita tabi sa presidente, and ano po magkakaigo pa kita ning congressional inquiry tabi kung Didi, go ahead po. Para mo kaya ini Pio, urgent appeal na ini. Very urgent na. Ta ining garadanan sa Libon, halos dekada na tabi. Haloy ng panahon. Kanakaaging simana, kan Sabado, hali pasan ako duman sa ginadan na kagawad, si Kagawad Rely. Babae ito tabi. Iyo. Kay bahan sa iyang agong pag-ulit ninda. Binadilsinda. Tapos, munya na Lunes, kasuhapon, nabigla na naman ako. May ginadana naman tabi. So, gulpi na ang ginadan dyan sa Libon. Mga barangay officials. Bako lang tabi, walang barangay officials. Pati tabi, mga kuyan, Pio, mga ordinaryong tao. Oo. May driver ki jeep, may para tricycle, may mga para uma, ano? May dating kapitan, dua, babae pati. May estudyante. Oo. Gulpi na tabi ang nagbuwis ng buhay dyan. Ngunyan, pig-report man tabi yan sa mga national, sa PNP. Pero agad, nataday na pupundo. Ano? Dahil na napupundo. So kaya ako, para matapos na ini, nagdirekta na ako sa presidente na siya ang protector kan mga Pilipino. Sa iya natabi ako mga ngapudan, tabangan niya na kita. Tabangan na ang Libon. Apektado na tabing maray ang mga tao. Ano? Ang socio-economic life ninda. Apektado na. May iba dyan, abo na mag-uli. May iba, dahil na nagtatanong, piga pa rin ganyan ako na magtanong. Dahil na ngaya, may na kami matanong ta. Ano man ngaya, delikado ang buhay mo eh. Mga barangay eleksyon, takot na tabi. Ito nga ni, kapitana ngaya, ginadaan. Ano pa ngaya ako? Nasa man na ordinaryong tao? Opo. So, napilar na tabi kita. Ini tabi, sa banggit ko, dakol lang ginadaan. Nisa ko tabi dyan. Dahil nagkaigwang ustisya. Dahil tabi, so mo niyan, kay presidente na ako, minarani, initabing mga pangyayari dyan sa Libon, gusto ko na tabi ini maging national issue. Maging national issue na ini. Nga matawad talaga aksyon. Tayo mga sa lokal ta, nagigibon yung mga hakbang, pero dahil man napupundo ang garadanan. So kaya tabi, minahagad ako ng hararom na investigasyon. Ano talaga ang kausa ka ni? Iyo tabi yan, Pio. Opo, Congressman Didi, naunambitan mo tabi na decades na series of killings na yan dyan. So, sa saindong initial na pag-iimbestiga, and kung igwang informasyon na napapaabot sa imo, initialmente ang mga law enforcement agencies na sa indong rininakuta na digdi sa local na level, ano ang nangyayari? Why only Libon? Although dahi taman pigahagad na sa iba, igwamang kaan, anong yaon sa Libon? What's in it in particular na yaon dyan? Meron ba diyang grupo, igwa dyan ng special na interest ang sarong organisasyon, or may sindikato, or what tabi, Congressman Didi? Natataarog na kang kahalo yung series of killings, and up to now, coming from you mismo, dai pa ning hustisyang nakakamtan sa mga kafamilya kan mga biktimas tabi over? Kuyan tabi, Pio, dako lang mga nagpapaabot sa kuya. Pero day may aram, nalilibong kami. Nalilibong nga tabi kami, Pio. Day may aram kung iyan so konsepsyon na pigsasabi ninda. Day may aram kung initabi politically motivated. Day may aram kung ini extrajudicial killing. Day na pating pipatawad, pati tabi mga babae. Ano? Mga babae, pigagadan.
opisyal kang barangay, pigagadan. So kaya nag-aasabi sa kuya, ng mga tao, paano na nga kami kung dili? Kami nga ni ngaya. Opisyal mi ngaya, kapitan mi nga pigbadil. Kami pa daw ngayon. Mga tao tabi, di na nagulwas pagbanggi. Ano? Apektado na sa indang pagkabuhay. Dahil na nag-uuli dyan tabi ang iba. May mga turista man ko tabi, kampanyata ang turismo. Alagad, sisi man ang mapasiring dyan, nadakulo ng pigagadan. So kaya tabi, nahagad kami, lalong-lalo tabi sa Indo, sa media, Pio, tabangan Indo kami, na maging, kuya na ini, makalampag ta na, ano, ang mga nanunungdan, ano, na magkaigwa talaga ding harapom na investigasyon, kung ano talaga ang kausa, kaning mga garadana na ini. Opo, opo. Kung Didi, would it be safe to surmise o mag-conclude na kita that the president now is your last recourse, taking in consideration na dakulan mga nagkarapot ning komandansya kan pulis digdi sa Albay, pero iyo manggiraray tabi Congressman Didi? Iyo, presidente na. Iyo na ang kuyang ko. Dahil na ako dahil ko na makaya kang buot ko na may sumunod pa kay Kapitan Alex Repato. Sana ultimo na siya. Ultimo na siya. Na ano dahil nang sumunod digdi na magbuwis ng buhay. Hirap man tabi kan mga tao. Grabe na ang pagtios ninda. Kuya na tabi, Pio. Kay presidente na. Tawag ko, dakula ng pagtubod ko si presidente. Siya ang ultimate protector kan mga Pilipino. Siya na ang magtabang digi sa tuya. Opo, opo. Now, ano sa imong piga in particular na kumbaga ideya na pinaghagad na aksyon sa presidente mag-create ng task force or what tabi or depende na sa diskarte kang presidente kung gamito niya ang gabos na puwersa within his authority tabi Congressman Didi? Abo ko na tabi, ang ihagad ko, investigasyon. Abo ko nang manginot kung ano mga dapat nagibuhon ninda. I believe on the wisdom of the president. So kaya tabi, Pio, sinda na tabi ang gumibuning hakbang. Abo ko na mag-question kung ini ano, sinda na tabi, taram ko sinda mga eksperto sinda sa paggugobyerno. Kaya naniniwala ako na sa sakuyang pagkapilara, sa satuyang presidente, kuya na tabi, matawan talaga. Nin, tamang aksyon, ang pangaturugan kan mga tagalibon, nin katarangkiluhan, nin kapayapaan, iyo tabi ang Pio. I've heard da igwa katabi Congressman Didi na biktima dyan na saro na miyembro kang women planters mo tabi? Ito si Kagawad Relyosa Mata. Saro po itong aktibong miyembro kang women planters dyan sa Barangay Nugpok. Mahigos po ito. Munyag, nabalitaan ko, may plano itong magkandidato ng kapitan. Oho. Sa indang lugar, nabigla ako na binadil. Kay bang sa iyang agum. Duman mismo sa arang ninda. Nako. Si Kapitan Alex Repato, Oo. binadil. Kara ni sarong niya, pati nga ni agum niya, tinamaan ng kambadil. Tinamaan ng bala. Si Kapitan Oscar Maronilla, binadil, nakasakay sa iyang motorsiklo. Aldaw tabi. Si Kagawad Salvador Olivares, kan Barangay Bariw, binadil tabi sa lawgang sa iyang harong. Si Kapitana kang Alungong, babae, binadil. Si Kapitana kang Harigi, binadil. May naglalako, pakatindang bote, binadil. Jeepney driver, estudyante, pakatanom, mga ordinaryong tao, pigbabadil. So kuyan tabi, naran po ang sa gobyerno, nag-ibon ng mga hakbang, nagkagling mga detachment. Ano? Nata, yaon ng gila ng baradilan, yaon ng garadanan. Nako. So yan tabi, kaya kay presidente na ako manahagad. Pio, Yeah. kay presidente na ako nag-aapilar. Tawa, day na, sa bako ini makakristyano na pigagibo. Kang mga ining garadanan na ini. So does it mean to say Kong Didi na so esfuerzos susog sa imong sadiring pag-analisar so esfuerzos kan mga law enforcement agencies niya to digdi is not enough
Maluya kaya nangyayari ini tabi Congressman Didi? Kung tama, iyan na pagagibunaan, nata may mga nagagadan. Nata, na binadil si Kagawad Mata sa iyang agong. Nata, binadil. Nyawa ng sa sentro lang kang San Jose. Si Kapitan Alex Ripato. Nata, ginadan. Nata, nagbubuwisin na ng buhay. Ngunyan, kulang ang mga pigagibok ang gobyerno. Kaya kay Presidente na ako, minadulok para tabi matawan ng tamang aksyon ini. Takot na tabi ang mga tao. Banggi, dahil na nagaruluwas ang tao. Pati tabi, muna na barangay eleksyon. May mga kandidato dyan. Abo na magluwas kaya takot na. Iyo man nagatabi kong Didi, the seriousness of the situation will be compounded ka nag-adang-adang na barangay NSK elections tabi Congressman. Si Kapitan Alex, kapapay lang sa iyang COC. Naku. Pag-uli sa arong ninda, binadil. So yan tabi, dahil na, sa uturong ko tabi ligayon, President BBM, tabangan mo tabi kami. Tabangan nindo ko may Pio. Kamong mga sa media, mga amigo mo tabi duman sa national media na maging national issue initabing mga nangyayari sa Libon. Haloy na tabi ini. Dakol na mga ginadaan. Wala ning hustisya na natanggap. Dahil pangani na babaritaan iyan. Ano? Di na nababarita yan. Yung nga ni, igwa, nababarita, pero ngayon nabaritaan ka nagkaigwang hustisya. Wala tabi. Nabaritaan na sa nang ginadan. Pero dahil ka nabaritaan na nagkaigwang hustisya. Yan, opo. Nagkaigwang mga suspect. Wala tabi. Kung di ka nakaging mga bulan, igwa ning istorya na igwa na ning out-migration, nagharali na por dahil sa takot, nagakapirang mga residente sa barangay. What would be your appeal sa mga taga-Libon na ma-assure na yaon ka mo, mga gobernantes tabi, to protect their lives and properties tabi, Congressman? Kaya nga kita nananawagan sa gobyerno, sa national government, tabangan na ang mga tao na mahalian sa indang takot. Ano? Dahil na sinda, sabi ko nga nabanggit ko sa bago, nag-aarali na sa lugar ninda. So iba tabi, dahil na magtanom. Takot na. So iba takot ng magnegosyo. May mga pigsarahan na sa tindahan ninda. May kuyan tabi na may mga negosyante man gusto mangguta na magnegosyo dyan. Dahil na, tatahil sa takot. So munyan, ining mga tao ninda, kamining mga tao dyan sa Libon, gusto ko na sinda, sisabayan ko na sinda, na makuata ang atensyon kan mga gobernantes na tabangan na sinda. Opo. Sa indang pigahagad na kapayapaan. Opo. Ining sa imong appeal mismo sa presidente, would you couple it with the congressional inquiry man tabi kung didi ipaapod sa mga dapat na mag-action kayan tabi, Congressman? Alam mo, tama man ang congressional inquiry, pero tabi, diretso na. Kay presidente, tanganing mapundo na ini. Kung makaigwang inquiry, may magagada na naman. Walang saysay ang mga congressional inquiry na yan. Si presidente na mismo, tawang kita ng tabang ni presidente. Sigurado ako, kung presidente na ang makikilabot, mapupundo na yan. Mapupundo na. Kawan ng mga tao na makusog ang bot ninda na kasurog ninda ang presidente. Yan, opo. Congressman, bilang sarong legislador, saro baga sa mga pinagbabasaran na basihan na pwedeng magdeklarar ng state of martial law para baga duman sa Mindanao ka ito, yung yan na series of killings, lawlessness, kumbaga, are you taking that option na mag-recommendar na magbugtak ng parang state of semi-martial law sa Libon, over? Sabi ko, naghahagad muna ako sa executive ng hararong na investigasyon. Abukusin ng Panginutan. Naniwala tabi ako sa wisdom kan sa tuyang presidente.
abo ko ng Panginutan, sinda na tabi ang maghiling, kauno ng mga namamayo, sinda na ang gumibo ng mga hakbang. And duman man tabi ako, kung anong mga hakbang ninda, Oo. duman man tabi ako, mahalap. Iyon, opo. Duman man ako mahiling, kung ano man ang sunod kong hakbang nagigibuko. Mm-mm. Congressman Didi, kung nigo ka pang gustong idagdag tabi, we will be listening na sa imong oras. Go ahead po. Ang kuyang ko tabi, panawagan ko sa mga tao sa Libon na pagkasararoan tatabi ini. Mga dekaw, magpakusugta sa tuyang pagtubod, sa tuyang kagurangnan. Tabangan niya kita na makamtanta ang pigahagad tang katawang kiluhan. Diyan tabi sa indong banwaan. Patsiring man, o sana, matabangan na kita kan sa tuyang presidente. Salamat tabi, Pio. Mm-mm. Salamat sa Indo, sa mga taga-media na matabangan Indo ang mga taga-Libon sa mga pangyayari sa Indo tabi. Opo. Salamat, Opo. Pio. Thank you so much, Kong Didi. And we will connect sa samuyang mga barkada sa national level para ma-expand pa inining Marhay and makaabot and makonsiderar kan Palasyo Malacañang no less than the President. Mabuhay ka tabi, Kong Didi. Salamat ni Maray sa oras. Salamat po. Okay. Bye-bye po. Bye-bye. Thank you so much, mga tugang si Congressman Fernando Didi Cabredo, kan Tercer Distrito, kan Albay, sa iyang urgent appeal, urgent na mismo na apilar direktamente sa Presidente kan Republika kan Pilipinas. Manungod yan sa garadanan na yan dyan sa munisipyo kan Libon. This is now of very serious matter, tabi, ha? Sige, taon-taon bubel tadahan tayan. Peace and order man gira rin pag-restoryahan ta. Kunigo duman sa Libon, eto, snatcher lang ha, snatcher. Pero 800 milyata na dali. Naku, sus Mariosep na manood yan sa lugar man ni Compadreng Jomar. Compadreng Jomar, what's happening? Ibuga mo. Compadreng Jomar. Salamat, Paring Pio. Good morning sa mga parantabay. Nag-surrender na pa din. Oho. So, snatcher baga Yun. na tuminabag ni na primero sa Barreta is 700,000 pesos. Pero nagluluwas na sa mga follow-up investigation, 900 sobrang 900,000 pesos para dito. Masarong milyon. Na 903,000 pesos, 903,908 pesos. Naku. Ang natabag digdi kay P. Yung Chen ka nakalisin ng Agosto 19 habang ang naunang bita na suspitsado o biktima Oo. nagluwas sa iyang hardware na napit sa ding petsa asing bitbit ang bag na may law ka na unang bita na kantidad bigla ining tinapring asin tinabag ni Jonathan Binaday Brampio, 25 anyos, residente ka na San Lorenzo, Tabaco City. Nagkaiguan ng follow-up sa na mga nakalis na ang Tabaco PNP pero nagluluwas na nakadulip na hudyanso report sa pulis kaya 3 hours na nakapag-responde after 3 hours na. Dahil na nakuha si Brampio. Kaya nakalis na Biyernes pala na kumbinser ini si Brampio ni so ako man inahatakan dating polis manay Hermina Rolda Duroy kan San Lorenzo ka Barangay Mansala na kumbinser na mag-surrender. Yan. Suminurrender ini pade ang inuling kwarta is 600,000 pesos na sana. Naku, nadali na sa 300 more or less. Roger on that. Basado sa pagkikipag-ulay niya niyan kay Police Major Millard Bungalon, ang Deputy Chief of Police kan Tabaco, na matibay man sa pangumbinsir kay ni Duroy duman sa biktima asin sa agom na nagresulta kangani na magbalik ini dito sa Tabaco pala ay Legazpi pala nagtago pa di. Sa Legazpi nagtago. Nagbalik digdi sa Tabaco asin dumana sa residensya kay itong concerned citizen na iyon na nagapod sa pulis nag-informar na unay na ngayon digdi so snatcher masurrender. Yan. Tulos man ining kinuhakan pulis dinara sa hepator kan pulisya asin inimbestigaran kung ata ginibong
Ang sabi, daron na nga ipong maray kamaaki iso agom. Oo. Pero di naglaom narog itong kadakulaan masitira niya. Walang yan. Dahil ko mo sa laom na masarap Walang yung yan. balik ko. Walang yan. Lakol ko. Una, gayon na. Sa dita na. Tapos iyan bagang snatcher, tawuhan man sa naano duman sa tindahan sa establishmento kan na biktima. Dati? Dating tawan, dating empleyado duman. Sabi Mariosep naman, no? Dumino lang. Kan makumbinsi ko uminuli. Mala, may 600,000 pa. Sa bagay, Ang nuli pa ang siya. sabi na, Oo. dahil man minaako ini na araw ko ito kadakula na 900-something thousand ang natabag niya. Ngara, ang parang ay 700 na sana ito. Oo. Nagastos ko naman niya sa iba. May tinawandang parientes, mga araw kayang. Pero susugay, Nuroy, na pigwaperan man nga nini, nagkaroon nga dahil ka na ibalik mo ito ka, boss, dahil ka nakakasuhan, tatawan mo pa isang kwarta. Ay, Pero araw kaya, yo. so gusto kang biktima. Biktima. Kaya palang dahil pa na ipapile ang kaso. Tama. Ang kondisyon, iuli mo nga, boss, tawan mo ka siguro 30,000 or something. Dahil nakitang kaso. Ayo. Yung paano kanta, ang piglaharap na ngunyan na kulang, sobrang 300,000. Yun na nga niyan. Mariosep. Nadispal ko niya na. Paano na ito? So, Mariosep. Oh. So, ang nangyari, Oh. ngunyan na aga, mapasiring na sa korte sa mga pulis, sa piskalya para i-file ang kasong robbery. Alam ko na pa dita, nanguguntay ng pahayag ni Police Captain, Police Major Millard Bon. Go ahead. May nakapag-convincer police na may dulo ka na tao. Nakapag-convincer siya na mag-surrender na lang. I-surrender pati ito nakuha niya kwarta. Hindi, nakako niya man na nabawasan niya talaga. Itong patata, may pinagamitan siya. Sa inyo, anong ko ta kayo din? Anong ko ta kayo din kang over ka kay tumutubig din? Iuli ka, boss. Nakuha siya ni 30,000 para tabang naman sa. So, akong gini, mag-akin mo, pero yung nila kung ata ginibigay ko or kaya. Okay. Kundi, kakula una po so ula kung ang kliyentami so kabos kasi so kaya ko pala itong bagis nagkakantila talaga sa more than 900,000 o yan kulang-kulang na po kay more than 300,000 na po kaya nagkakaroon po so nagkakaroon ka nila kaya ganun yung ulit ko ikakasuhan na po kaya ano na po so hindi dati na ito more than 300,000 Mas din yan na sir ni na ang sabi niya, sa kulang na gano'n, may kinakaroon niya siyang pariente, may binakali siyang cellphone yata, then si iba po sa linya na tigano, kasi digli na niya si iba na, kapag masalikang po, so, nabawas niya dumaan. Si Police Major Millard kung kalong sabi pa rin Yes, okay. Ang suspitsado, binuhian man tulos dahil ang taday pa man kasong naipile sa saya, asin mahalap nin mandamyan de aresto antes na tiklo ang giraray ang nasabing suspitsado. Regular filing, okay? Regular filing na pa rin. Yan pa rin mga dagdag na barepa, Jomar Bien, DCGP. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Mga follow-up palan ito, bako itong bagong kaso ha. So dati itong kaso ka nakaliis na mga semana, na-report man niya sa Tingog Kanbanuan, ngunyan nag-surrender na yung suspetsado. Anak ko pala, na nahabas niya pala, hindi niya isi, maabot pala ng 1 milyon, sus Mariosep, ano? Okay, anong advice tabi? Ipasok na natin si Joshua, tabi June ha. Takasubago pa naka-standby man, may interview pati si Joshua, isiyontan mga report hali dyan sa luwas. Waberil tadahan ta, yan na duwang impormasyon na nagburo to, plus yung nakaredy tama na tema sa lado lokal asinin nasyonal. Si Joshua nasa linya. Joshua, good morning. Thanks for waiting. Go ahead. Yan, nagda-dial uli, ano? Yan, haloy-haloy pa, no? So, ito yung kon. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, good morning, Tabi Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Napashare kita din sa opisina ka na
Land Transportation Office. Kaya nang ihapot ko itong supig diskuter mong concern, Sir Pio, may kinaaraman sa bike lanes, kung ano ibig sabihin kan mga nakapintura duman. And susug sa initial na informasyon ni Regional Director Francisco Raches Jr., medyo luwas ng LTO, Sir Pio, pag-abot sa bagay na yan kan bike lane. Yes, oo. Implementasyon yan kan na posibleng LGU or kan DPWH. Pero balon pa mangraray, maagaran siguro ni na pahayag ka ni RD. Kaya inapos ka namin siya po yun. Nakaaging daw duman sa commitment signing. Nabanggit niya na may i-offer silang libre na mga theoretical driving courses para duman sa mga estudyante bilang commitment ng suporta sa Department of Education. RD, good morning po. Live tayo sa DCGB with Sir Pio Fernandez. Okay, magandang umaga po. Ano po yung uunahin natin i-discuss? Yung balik eskwela or sa bike lane? Yes, Director Frances, good morning. Yung sa mga sa eskwela po, yung theoretical driving, paano pong sistema nito gawad po? Yung theoretical driving course po, ito po ay requirement para makakuha ng student permit. Nasa batas po kasi yan, meron tayong license law, yung Republic Act 10930. Ngayon, bago ka makakuha ng student permit, kailangan mong mag-undergo doon. Ang student permit ay requirement para sa non-professional license. Okay. At ito po, kailangan po ng exams yan bago po siya kumuha ng non-professional driver's license. Balik tayo sa student permit. Bago siya makakuha, ang isang applicant, dapat meron siyang certificate na nag-undergo ng 15 hours theoretical driving course. Ibinibigay po ito ng LTO Bicol libre. Libre po ito. Wala pong bayad, region-wide, lahat po ng opisina ng LTO nagbibigay po nito, magpalista lang po, including the regional office. Meron po kaming inactivate na Drivers Education Center in each district, in each LTO office. Kasama na rin po ang regional office. So yun po. At kung gusto naman nilang i-avail yung services ng accredited driving schools, pwede rin naman po. Kaya lang may bayad po yan. Yan. On the part of LTO, linilista po yung mga magpalista sila, ini-schedule po yan. Yan, opo. So it will be open to the public tabi, Director Frances, ano po? Hello? Hindi ako bilugan. Director, so itong o-offer ninyo ng libreng theoretical driving course open sa public and much more do sa mga estudyante natin sa mga public and private schools, Director? Opo, open sa public basta qualified. Opo, at least 17 years old. Opo. At mag-apply po sila. Yan. Opo. Kung ako, dyan ako sa inyo kasi talagang LTO na ang magle-lecture dyan at libre pa. Opo, matagal na po namin ginagawa ito. Matagal na po. Nasa 2 years na. Almost 2 years na po namin ginagawa. Yan, opo. So magaling, and yung mga estudyante natin na qualified na by age requirement, pwede na sila pumunta sa mga district offices anytime, palista sila during office hours, Director. Ano po? Opo. Magpalista lang po sila kasi ini-schedule po yan sa mga district offices. Opo. Yan. Kaya pwede po silang pumunta. Libre po yan. Wala pong additional requirement na yung, kumbaga, kahit sino, basta qualified sa age, pwede po yan. Yun, opo. Saka yung physically ay pwede nang magmaneho. Yan, oo. Now, Director, maiba tayo, di ba nag-launch tayo ng massive na pag-distribute ng license plate sa mga motorcycles. Tapos natapos ang one day na yun. Ngayon po, pwede nang kunin sa mga offices ninyo at sa mga dealer yung mga plaka ng motor? Actually po, binigay na po namin sa mga dealers, kaya lang tinutulungan po namin sila. Kaya po kami nagkaroon ng plate distribution caravan sa mga malalaking malls within Bicol. Dito po sa Legazpi, dyan sa SM. Kaya lang natapos po noong August 24. Pero pwede po nilang kunin sa dealers nila o kaya dito sa regional office po. Pwede po nilang kunin yung mga new vehicles po, yung mga bagong labas. Yung mga replacement plates naman, yung hindi naman bagong-bago, pwede po nilang pasyalan ang mga district offices. Dito po sa Legazpi, diyan po sa Embarcadero.
sa LTO Embarcadero. So, yun po. At yung mga available na plates, pag mga bagong labas, magmula nung 2018 up to the present, i-check lang po nila, may mga plaka na pong available. Yan. So from 2018 up to press time ngayon, 2023, available na po yan. Pwedeng punta sila sa dealer or sa opisina ng LTO po. Opo, para i-check nila. Oo. Kasi may mga binigay na po kami sa mga dealers. Oo. Kasi yung procedure po kasi niyan, pag kunwari bumili ka ng sasakyan, si dealer or si owner, meron siyang time frame kung kailan niya pwedeng i-register with complete documentary requirements. Within 7 days, i-register niya. On the part of LTO, pag motorsiklo yan, 3 days lalabas na po yung ORCR. Pag 4 wheels naman, ang maximum ay 7 days. Pero minsan ginagawa po yan ng 3 to 5 days. After na lumabas ang ORCR o yung registration, ang LTO has 7 days para ibigay yung plaka. So yun po yung procedure. Ay, opo. Meron kasi mga instances, Director, na napakatagal na in-notice ng dealer yung kanilang mga pinagbilhan ng motor. Ang iba dyan, parang mga 6 months na ata, nakatenga lang sa kanilang mga tindahan, yung mga dealers, hindi nanonotice yung mga bumili sa kanila ng motorsiklo. Andyan na pala yung plaka nila. Opo, mag-file lang po sila ng complaint sa amin at bibigyan po namin ng show cause order yung dealer. Kasi mabigat po ang penalty niyan. Pwedeng ma-revoke pa yung accreditation. Kaya po kung gusto mag-complain, pwede po silang mag-complain sa amin. Para po hindi lang mapagsabihan, kundi kung talagang inabuso naman yan ng isang dealer, kailangan pong mabigyan ng disciplinary action. Opo. So who has the responsibility as per law na yung dealer ba dapat i-inform nila yung bumili maski hindi nag-inquire yung bumili? Opo, kasi nakuha na po nila yung plaka. Kumbaga sila po yung nagtatransact sa amin kasi yan po yung promise nila sa kanilang kliyente. Di po ba pag bumili ka ng sasakyan, free registration, di po ba? That is a promise on the part of the dealer. So yung dealer may responsibility. Kasi kinuha na yung bayad ng sasakyan. Unless sabihin ng owner na ako na mismo magre-registro. Pwede naman yun. Ina-entertain po namin yung walk-in. Yan. Pero minsan yung dealers kasi bultuhan na nagdadala. Kaya responsibility po nila yan. Mini-meeting namin sila dyan, sinasabi namin. At kasama yan sa terms and conditions sa kanilang accreditation. That is their responsibility. Oo, kasi sasabihin naman ng mga nasa dealer, kasi hindi naman kayo nagtanong sa amin Di ba? Baka ganun naman ang sistema. Hindi lang po yun. Minsan kasi pinagrarason nila yung LTO na mabagal, pero hindi po totoo yun. Mabilis po kami, mabibilis ang mga encoders namin dyan, mga evaluators, mabilis po. Kaya kung sinabi yan, magduda na sila, pwede silang pumunta sa aming tanggapan para i-validate, i-verify. Yan, opo. Kahit nga sa Facebook po, yung aming Facebook page, magtanong sila doon, i-verify po namin. Oo, meron tayong katanungan sa text dito sa programa. Director, ito po, yung motor niya daw, 2016 pa nabili, wala pa di plate number. Go ahead, Director. Yun po yung wala, 2016. Kasi 2018 po up to the present pa yung meron. Yung 2016 ay yun po, yun ang inaasikaso ngayon ng Central Office kasi po na-delay yung procurement. Una, noon, walang budget. Ngayong may budget naman, na-delay ang procurement. Pero umaayos na po. Kaya pakihintay-hintay na lang po yung mga 2016 and 2017. Oo. So no worry sila. Meron naman silang authorization na magkuha ng plate number. Basta andyan yan. Laging register sila. Okay lang yan Director. Ano po? Opo. Ang importante po, registrado. Yun po yung importante. Ang hindi po naninita yung LTO sa no plate, no travel. Ang tinitingnan po ng LTO yung no registration, no travel. At alam din po ng kapulisan yan. Yan, opo. Now, Director, although ito, labas na pala sa inyong jurisdiction, yung mga markings dyan sa sa kalye na sa bike lane. Alam natin, bike lane yan Ginawa na nila. Pero meron pang iba pang mga nakalagay dyan na
ang dami ng mga linya-linya hindi namin maintindihan para sana makatulong tayo sa publiko. Pero sa DPWH pala yun, na concern o sa city, sa local government unit na director? Opo, explain ko lang po, may programa po kasi ang Department of Tourism at Transportation. The Department of Transportation, ito po ay hango sa isang global movement na pinopromote po nila yung paggamit ng mga bisikleta. Yung pinopromote po yung green transportation. Kumbaga po, di po ba, electric vehicle, kinapromote na yan globally, pati yung paggamit ng bisikleta, pinopromote na yan. Ngayon, on a national level, meron pong yung Department of Transportation, ang aming mother agency, na pinopromote sa mga main cities po, yung pinapilot po yung paggamit o pagkaroon ng mga bike lanes. At po yung mga bike lanes, nakakatulong po yan sa green transportation. At siyempre po, isang consider natin balang gasolina. Yung mga markings po yan, ang ibig po sabihin yan ay bike lane, designated bike lane. Mm-hmm. Pero kailangan po yan, alamin din po natin from the local government kung ano po yung mga regulations yan. Baka po may ordinance yan, either may ordinance yan or baka nasa pilot implementation pa lang. Yung parang nasa trial stage pa lang. Yan. So, siguro po, pwede natin tanungin yan sa local government. Yeah, pero nationwide po kasi pinopromote yan ng ating Department of Transportation. Oo, yan ko. Para ma-educate natin yung listener, naputol si Joshua, baka nakamonitor dyan sa Director Ranches, para ma-educate sana natin yung ating mga bikers and yung ating mga motorists kung ano ang ibig sabihin ng mga nakaguhit na yan dyan, matulungan natin sila. Oo. So, yan lang naman po, Director, yan lang naman po. Pero may isa po, ano ang panawagan nyo sa mga motorista para maiwasan yung road rage? Alam mo naman, nasa balita ngayon, yung nanutok pa ng baril at ang biktima parang siklista. Ano ang abiso nyo sa mga drivers natin, both public and private vehicles na mga drivers po, Director, para maiwasan ang road rage? Go ahead po. Yun po yung rason kaya po may theoretical driving course. Kasi po doon, binibigyan po ng pag-aaral, we want to raise the level of awareness ng mga nagmamaneho. Kasama po dyan yung sa road rage na dapat hindi mahigit ang ulo ang nagmamaneho, at kasama po dyan yung pagrespeto sa mga other motorists, yan, kapwa motorista, pagrespeto sa mga nagbibisikleta, nagmumotorsiklo, at pagrespeto sa mga pedestrians. Kasama po yan sa raising of the level of awareness. Kaya po, yun ang explanation, kaya po merong theoretical driving course bago po makakuha ng lisensya. Ngayon, ang ginagawa ng LTO yan, siyempre po, yung mga may lisensya na, meron kaming mga tinatawag na refresher course. At meron po kaming, mga road safety seminars. Ito po, all in the name of road safety o kaligtasan sa kalsada. Yun po yung ginagawa ng Land Transportation Office. Kaya, huwag pong magalit ang tao pag bakit merong ganon. Kasi po, konektado po yan sa kultura ng kaligtasan sa kalsada, sa kultura ng isang nagmamaneho. Yun po, i-connect ko po. Bakit po kailangang mag-medical bago magmaneho? Kasi po, kailangang fit to drive ang isang driver. Kasi kung ang driver ang taas ng presyon, o kaya may sakit sa puso, o kaya malabo ang mata, baka naman hindi fit to drive. So yun po, konektado po lahat yan. So yun po, how to address this, education is the key. Kaya po yun ang rason kaya po kami merong pinapatupad na theoretical driving course bago magmaneho ang isang tao, at meron po kaming education campaign na all year round po. All year round ang ginagawa namin, pati sa mga eskwelahan, katulad po ngayon, may pasok na, magkakandak po kami ng mga road safety seminars para po sa mga eskwelahan. Director, meron pa po, marami na ngayon yung mga e-cars, electric cars, including yung e-bikes and e-trikes. Nare-register na po ba yan na e-bikes and e-trikes, Director? Opo.
Generally, nare-register na yan. Meron tayong batas, yung EVIDA Law, Electric Vehicle Development Act. Sina-encourage po yan. Actually nga po, mas mababa yung babayaran mo. May discount po yan kasi ina-encourage. May discount, if I'm not mistaken, nasa 15% na discount pag nag-registro ka, pag full electric. Pag ito naman ay hybrid, combination ng electric saka gasolina na mas lower than 50%. Ngayon, pag ito ay imported, zero tariff. Yan, inulunsuhan ng presidente natin. Because yun na po yung global trend ngayon. Sa mahal ng gasolina, para ma-reduce ang carbon emissions, ang global trend is gagamit na ng mga renewable energy. Yan, electric. Gagamit na po ng yung electric vehicle para ma-reduce yung carbon emissions. Yung hindi na po bumubuga ng usok. Yun na po yung trend ngayon. Ngayon naman, sabi ko kanina, generally nare-register yung mga tricycle, so yung mga maliliit, mga tricycle na electric, two wheels na electric, yung mga tumatakbo lamang ng 25 kilometers per hour and above, yun po yung pwedeng i-register. Lower than that, hindi na po kailangang i-register, pero huwag po silang pumunta sa highways and public roads. Doon lang po sila sa private roads, kunyari, subdivision. Yun po, kasi pwede silang huliin pag nandun po sila sa public roads. Yun. Nandiyan naman sa kanilang speedometer yung limit, di ba? Kung hanggang dapat 25 lang, yung mga hanggang 25 lang na e-bikes and e-trikes, hindi po yung speedometer lang, yung mismong kaya ng takbo ng isang sasakyan. Yan. Kasi pag bumili ka, makikita po yan na ito yung maximum niya. Kunwari, minimum niya 25. Kaya ng 25, makikita mo kasi yan kunwari, ang takbo lang niya 10 kph, mabagal, o kaya 20 kph. Hindi na po kailangang i-registro yan. Yan, opo. Only condition na huwag gamitin sa public road. Sige po, Director, kung meron ka pang gustong ipaabot sa ating mga motorista, makikinig po kami. Go ahead. Kumbaga po ay dapat maging lang po tayo, maging masunurin lang sa batas ng trapiko. Self-discipline lang po ang pagmamaneho. Alam ko, yung mga ibang kababayan natin gusto magpatakbo kasi may thrill ang pagpapatakbo. Pero minsan, alalahanin natin na speed kill. Yung nakakamatay po yan, yung masyadong mabilis. Gumamit lang po ng helmet pag motorsiklo yan at mag-seatbelt po pag four wheels yan. Sumunod lang po tayo sa batas ng trapiko. Ang LTO naman ay hindi po kontrabida sa buhay nyo. Nandito po para isalba ang buhay nyo. Kumbaga po ang aming adhikain, promotion of road safety o yung kulturang kaligtasan sa kalsada. Gusto po namin mabuhay pa ang isang nagmamaneho. Yun po yung adhikain namin. Napakaraming salamat po, Director. Mabuhay. Salamat po sa pagkakataon nito. Alright, Sir P. Original Director kan Land Transportation Office Bicol, R.D. Francisco Ranches Jr. Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, kasabay si R.D. Rances kan LTO Bicol. Diyon anong advice? Sige, tabi kumpadreng Jimmy, naku, grabe na utang po niya to. Ikasiguro ang priority pagkatapos kan mga hanap buhay, Bareta Station Break, kasabay si Angel na musta sa Oras Pilipinas. It's 6 before 10. An oras hatod sa Indokal. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. Alaksan FR, ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nakapag Myra E ka na ba today? Myra E in Healthy Glow All Out. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Rexidol Forte. Bilis banat sa 4. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang
Unilab, may sukli ka pa! At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix! Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix! gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix! isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix! ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno. This is ang Surf Bar New Look na! Pula, puti, power pula, power puti, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power pula, power puti, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism,
service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The schedule of enrollment will be on July 10 to August 11, 2023. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Sara Geronimo po para sa TGP. Di na mahihirapan, may maaasahan, may matatakbuhan, kaibigan sa kalusugan. TGP. Sa TGP, may affordable at maasahang gamot na malapit sa iyo. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Nandito na ang hinihintay, dapat na serbisyong tunay, pagmamahal niya sa mamamayan, wagas at nararamdaman ng bayan. Yan si Kaloy Andes Loria ang pangalan, kalahi ka, pamilya at kaliwanagan, serbisyo mong dalisay ang nais ibigay, pangalawang distrito ng Albay, Kaloy Loria. August is Family Planning Month. May mga katanungan ka ba? Tara, usap tayo sa family planning. Visit www.usaptayosafp.com.ph. Sa family planning, protektado ang pamilyang Pilipino. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling sa tulong ng family planning. Isang paalala mula sa DOH, Popcom at USAID para sa Healthy Pilipinas. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your eyes. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Siniguro kan Commission on Election o COMELEC na dai na papalawigon ang filing kan Certificate of Candidacy o COC kan mga gustong maging opisyal kan barangay. Sigon kay COMELEC spokesperson na John Rex Laudianco, nagtutubod sinda na magakanigunaan Agosto 28 sagud Setyembre 2 para makapagsumitir ang mga gustong magdalagan bilang barangay officials kan sa indang mga COC. Alagad paglilinaw kan COMELEC na inkaso magkaigwan kan mga daipiglalaong manapang pangyayari araw kan bagyo sa ginarindang pag-aadalan ang mga bagay na manong digdi. Pagiramdom ni Laudianco na dai magpaudyan pa ang mga gustong magdalagan mantang ataban ang pagsumitir kan sa indang COC para dai maatraso. Yara pang alas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf,
Ang galing-galing! That news just bring out your inner queen. Parang Myra E. Helps bring out your healthy glow. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in Kulitro. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw, Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Rexidol Forte. Bilis banat sa 4. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po iba yung ginagamit ko. Ngayon gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung yung skin ko. Dati medyo brown, ngayon medyo nag-light na. Within 1 week mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw, Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw, Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar.
Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho. Dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos. Mabilison kaysa apat. Mas marikas. Dai lang sa saro, pati man sa iba pang helang. Maski kulong ning payo, kulong ning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Padi! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakul ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daig kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakul ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halis sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa Nong Meat Shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Side, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Dok Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO, nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi, iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries, asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4-piece ID as in latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang
mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa Aleco Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka Aleco. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Ayan na. Maray na aga po sa gabos sa mga paraan tabay diyan kay Sir Ato Lim, yung sponsors niya to sa programa, sponsor niya to. Petron Gasul, Petron Top Gas Gasul, diyan sa Daraga. Good morning tabi sa Indo, Sir Ato Lim. Maray na aldaw sa gabos na mga amigo man niya to diyan na sina sa staff kan Gregorian Mall. Diyan sa iniong Maxes, the house that fried chicken built diyan sa Gregorian Mall. Ba, nag-arantabay pala dyan. Good morning. Sino yung ating papapasukin na ha? Signal lang kung na ready na sa tuyang tropas. Sige. 15 minutos na lapuas ang alas G sa ultimong 15 minute niya tungo niya na pagkaaga. 15 minutes. I-connector ta kay Ands. Ands, Diyos marahin na aldaw. Please go ahead. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagtagman niya itong impormasyon, pasiring na sa tropa Legazpi City Engineering Office sa ipinagpaabot na concern kansaro sa mga listener manungod sa kawaran ni na ilaw kan street light dyan sa may kahalabaan kan Bicol University sa siring sa Barangay 4 kan syudad din Legazpi. Inian kasimbagan ni City Engineer Clemente Nong Ibo sa DCGB News manungod sa nasambitan ng concern. Sigun sa iya, aaramon man kan sa enda mga personahes kung ano ang naging rason kung nata nagkaiguan ng problema sa supply kan kuryente o kay kan ilaw sa nasampitan ng lugar dahil sa susod sa pagkikipag-oron kan DCGB News kay Ibo, posibleng may ibang rason kung nata nagkaiguan ng problema sa ilaw sa street lights dyan sa nasampitan ng porsyon kan Tinampo. Kung babalikan daw sigun kay Ibo, duwang bulan ang nakalinis, may nadakop sindang naghabas as in nagputol kan mga wirings kan nagkapirang street lights dito sa syudad as in napinalisaran ini kan sa indang opisina as in man mismo dyan sa Legazpi PNP alagad susod sa iyang impormasyon o nakalap niya man impormasyon nakapiyansa daw tabi sa Pio so nagraw-raw kan nagkapira sa mga street lights kung kaya dapat daw na investigaran kung ano man daw na posibleng nangyari dyan sa street light sa siring sa Barangay 4. Di ano so mission kan tropa, i-restore na ito o maimbestigar lang kan kausa, over? I-restore na ito sa lalong madaling panahon sa PIO and then sabay naman sa inspeksyon para maaraman kung ano sa kausa kan pagkawara kan na ilaw dyan sa nasabing lugar. Yan, that's good. At least na-assure niya to yung mga listeners dyan concerned citizens niya to dyan, residentes na nagpasiring dyan para mas na mag-restore, siyempre imbestigaran kung ano sukaw sa nganing, day na ito magparaka or utro. Yes, kasabi nga ni Engineer Ibo, delikado kung warang ilaw dyan, lalo na kung banggi, lalo na kung yan na nagpararingan na pati pampublikong eskwelahan, minsan nag-aaragi sa tinampong iyan. Yan, very good. Action agad, that's good. Engineer Clemente Nong Ibo, kan City Engineering. O suduman man sa Balintawak, yung diklaging pakikuan man kay Direkto Aki Engineer. In kaso. Roger. Nakalinya na naman na yan na Sir Pio. Oo, sige. And sabi pa ni Engineer Ibong niya na aga mapaapod siya ni na meeting kay bahan ng Electrical Department kan City Engineering Office sa sinman ay iba pang mga personalis kan LGU para mapag-urulunan kung ano pang mga concerns manungod sa street lights hindi man sa palibot kan syudad. Roger. And sabi Sir Pio, ano information pa? Ans Galero, DCGP. Thank you so much, Ans. Sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Sige, sarong tema na lang kita itong sukay Congressman Didi, tibad sa aga sa aga yan niya ito mabultadahan. And sarong tema sa lado nasyonal,
So ito bagang si Wilfredo, tama ba? Wilfredo, ano sa apelyido ka ito? Si Wilfredo Gonzalez. Tama. Ang hambog mong yan, oy, may kakaabutan yan. Remember, gabos na mga nagsisiga-sigaan, may katapusan. Masiga pa nga ni Isaiah baga. Si saingan ito so duman sa Mindanao, mga ampatuan. Yan, mga ampatuan. Kuanpat ito, angkan nin mga gabos ng klaseng poder, impluensya duman sa Mindanao. Yan, pagkatapos, Congressman Teves. Yan, day kapanoy, ikang Wilfredo Gonzalez ka dyan sa Metro Manila. Ili nga, sarong biker sa naging katapat kan isog mo, kan hambog mo. Pagkasaka sa panimbadil bagad yun ano, biker pa ang kinalaban na walang kalaban-laban. Pasintabi sa mga barkada niya itong pulis na sa serbisyo ngunyan. Buda mga pulis na retiradong mga tultul, mayoriya, mga tultul kamo. Pero ini, dinara niya sa pagkampog niya, paghuna niya, pulis pa siya. Iba yun? Inokupar niya na sa bike lane, so pobreng siklista duman sa may welcome rotonda sa Quezon City, sa Kalilikay, nasagi niya ning diitso sa iyang auto, iyo pa sumaisog, kinasahan pa ni Badil, binumbahan pa sa payo, so siklista na daing kalaban-laban. Nako, sus Mario Joseph naman, dapat sa imo talaga, magkaigwa maning katapusan sa imong kahambugan na yan, ha? Pati baga sa DILG, nagsabi na, kasuhan na yan! Igwa pa lang ito, so latest kasi bagong aga, sa monitoring niya to, igwa ning mga dati ng kaso, kasabay na yung grave threats. Nako, sus Mario Joseph naman, taon-taon tabeltadahan tayang, nakakonektar na si kumpadring Jimmy, Chief Jim. Good morning, please go ahead. Yes, salamat Padre Maray na aga sa mga dagdag pa niya tong bareta. Duminagdag na naman ang presyo kan kada kilo kan commercial rice sa ngunyan sa mga merkado. May 52 sundo 53 pesos na pan kada kilo. Kung kaya day manigaran sa mga hikaho sa buhay, medyo kalinturado, anarual daw na paghanap para sa indang konsumo. Dahil napatikan na NFA na bagas ngunyan, tigorgulyo kan presenting administrasyon si piglansar na kadiwa program kan gobyerno kung saan pigahanap iningunyan kan mga kabrot sa budget. Pigapot niya to si Ma'am Che Rebeta, Provincial Agriculturist, schedule, digdibaga pinaglansar kan mga nakaaging aldaw, ang kadiwa program na ini sa APAW, sigon kay Ma'am Che Rebeta, every 15th and 30th day kan bulan, kada bulan, maluwas sa katapusan, sa kadigdi, may mababakal na medyo baratong bagas. Roger. So, sa 25 pesos an kada kilo. Para sa informasyon kan may mga kadepisilan sa budget, pizza 15, asin pizza 30 kan bulan. Yan. Sinda di magpasyar sa APAW. Yan. Sa barangay Kabangan kan Kamalig. Alagad may kulatilya man giraray initabi pa di. Ini didepende sa availability kan supply na hali sa NFA. Roger, sige. Yan ang mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy, talagang nasa tema tapayan. Salamat sa report. Ang tao yan, nadiskubre na baga, may nagho-hoard, nagmamanipula, sinasabi ko sa inyo. Mario Joseph po. Sige, pero sa aga siguro yan, isasabay taan duman sa tema niya to na manungod man sa apelasyon ni Congressman Didi Cabredo. Naubultadahan ta bago kita magtapos ganyan na Martes. Iningki Wilfredo Mario Joseph, hilingon mo, nadara niya pa, so dating pagkasiga-siga niya, kan siya pulis pa. Sabi nga ni Congressman J.V. Ejercito, pinaka-latest na suminabayan duman sa call for justice para duman sa siklista asin sa pag-prosecute kaning ki Wilfredo na Gonzalez. Tama ba? Yan.
si Senador JB Ercito, sabi ni Senador JB, wala di na uso ang mga siga-siga ngayon na pulis o dating pulis. No, pasintabi sabi sa mga barkada tang pulis na tultul ha, either active or itong retired, dakul, kamuan mayorya, pero itong nakakagulong-gulong ini talaga eh. Sipon mo yun, day maning clear and present danger sa buhay niya. Dumakikalbo kay Wilfredo. Sa kalilikay kay itong susiklista, nasagi nindi sa auto niya, tutukan ka madil, labukon mo pa sa payo. Yan na urag-urag ano. Yan. Nagpa-press conference pa. Tranquilo pa so kamugtakan sa press conference. Pero kung ordinaryo itong suspetsado dyon, nakapusas ito, naka-t-shirt ito nin yellow or orange na may markang detenido, pero siya pa kumpay, hilig mo parang daining feeling of remorse eh. Duman pa sa iyang pahayag sa press conference, binasol niya pa yun ang upload kang video na kami nga nagkapatawadan na. Opo, nagkapatawadan tananata. Si sayan dain na sana magtugot sa kagustuhan mo na yaon ka sa ipatura kang pulis. Itong nakasagi, itong si Kalbo na nagkasan ng tutok ng badil na tinupaw sa siklista, dating pulis. Anong kalaban-laban mo na sa ipatura ka kang pulis? Ana nagreklamo so kabaro ninda, ha? Tingog nagreklamo so kabaro ninda. Naturalmente, tingog matatakot ka, maiintimidar ka. You are under duress. Sabi ka itong sunanutok kang badil, diyan niya, nagkaayos na kami. Nagkaayos, pinabayad mo pa, kinutukan mo pang 500 pesos. Tanas na kwanda sa pintura, kan kutsi niya. Inin mga taong ininday dapat kuntaan na ano? Uyan no, binawi na. Kasuapon baga, pigga kanta ito sa programang pagkaaga. So sa iyang gabos na lisensya, igaw pa pala nitong 4 na badil. Yusip naman oh. Binawi na kan gobyerno so lisensya, so pribilehiyo niya na makapagbakal nin badil, asin makapagdara ning badil. Nagkapag-ayos ang dasin. Anong nagkapag-ayos? O yan o, kalaban mo si Attorney Fortun, Raymond Fortun. Saro sa Didambana. Dambanang abogado kriminal, criminal lawyer. Yan. At ayan na mga urag-urag ning sala. Igo ning katapusan mga ampatuan na tapos. So mga tebes ngunyan, no? Ano na? Nagkakrampol na sa indang impluensya poder. Ay nako. Salamat po ka sa ido pagantabay dahil tulos maghali. Masunod agad-agad. News Director Mardela. Ako man po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa